like a Hellcat. What's up mga kachinggo? Yan. Ngayong gabi, kalalabas ko lang ng trabaho. Gusto ko nga gusto ko nang mag-cutting kanina para lang mabuksan ko yung order ko sa Kupang. Dalawa yung in-order ko, kahapon dumating yung isa. Tapos yung isa ngayon. So gagamitin ko sa pagbablog mga kachinggo, mga kaibigan ko. So, excited ako. Bubuksan na natin. So, unboxing natin. Titingnan natin kung hindi sila, kung maayos. Tapos, ite-testing natin. Samahan nyo kung itest yung binili natin kung maayos or may sira. So, kukunin na natin. Nandito lang, mga kachinggo. Ito na mga kachinggo. Ayan o. Dalawang box yan mga kachinggo. Buksan na natin yung itong maliit muna. So, pag nag-unboxing tayo mga kachinggo, hindi natin kailangan ng mga panghiwa or kailangan yung mahirapan ka. Di ba pag galing sa hirap, masarap. Kailangan buksan natin sa madaas na paraan. Kailangan ganyan lang yan mga kachinggo. Di ba excited ka? Di ba pag Pasko, yung parang gusto mong buksan? Parang ikaw lang yung may regalo. Tignan mo kachinggo. Yun. Talagang naka-bubble wrap pa siya mga kachinggo. Parang naanig. Parang may aninag na kayo kung ano yun oh. Tingnan niyo mga kachinggo. Ayan oh. Yan. Yan. So, paunti-unti kukumpletuhin natin yung mga gamit natin sa pag-vlog. Ito, sana na rin. Ayan o. Yes! Malalagyan na natin ito. Ayun o. Tcharan! Ayan mga kachinggo. Tcharan! Wow! Matibay ito mga kachinggo. Alloy. Kala ko plastic lang oh. Ayun oh. So dito ilalagay yung mga ibang gadget like mic, yung light, ilaw. Tapos ganda extension. Ito yung adapter ba tawag dito? Ito yun mga kachinggo. Ito ilalagay natin sa baba. Yun sa baba ng kung ano man yung gamit yung kung may gamit ko yung gimbal, ilalagay dito. Tapos dito yung mga mic, ilaw. Ganda mga kachinggo. Yung quality niya matibay pati. Oh. So one down, one more to go. Yes mga kachinggo. Huwag na natin patagalin kasi kailangan magamit natin ngayon. Iti-testing natin sila. Sila kasi dalawa. So, tatabi muna natin dito. Ayan. Tapos itong isa. Huwag na natin patagalin. Lumalalim ang gabi. Wow! Ito kasi mga kachinggo, hindi siya fast delivery. Wala siyang, yung sinasabi ko dati na pag may racket, ibig sabihin fast delivery. Ito wala siyang nakalagay na like dun sa mga in-unbox. So, buksan na natin.
kachinggo. Ayan o. AL-MM1. Ayan. Mga kachinggo. Mga talagang paano na tayo? Paangat. Paangat. Hindi ko masabing team eh. Hindi ako team eh. So, ang mangyayari, paangat tayo. Ayan mga kachinggo. Pabuksan na natin. Ayan. Buksan na natin. Huwag nang patagalin to. Mga ganito, syempre. Kasi kung hindi nyo napapansin, napapansin ninyo, yung mic ko minsan mahina, ay yung boses ko minsan mahina, minsan malakas. Kasi nga, wala pa akong ganito. Kaya mamaya testingin natin mga kachinggo kung maganda pag may mic. Hello, test mic. Ay! May manual. Tapos na yan. So, yun. Ayan. So, makikita yung step by step pag-assemble nitong ating mic. Condensa mic. Mini mic. Marunong din ako magbasa ng mga chinggo, kaso talagang hindi lang tayo pinalad na makapag yung fluent ba. So, tabi natin. Uy! Ba't may patay na pusa dito mga chinggo? Yan o. May patay na pusa. Sarap hawakan. Wait. Hugutin ba to? Huwag kang ilalagay ito. Ito yung stand niya. Tapos ito yung wire o jack. Tapos meron siyang bag. Bango. May bago. So, lalagay natin dito. Ayun. Dito. Teka lang. Iluluwagan natin. Tapos ano ba yan? Ayun. Ayan. Tapos ito parang patay na pusa yan. Ito daw pang ano to, yung pag mahangin, di ba pag mahangin nare-record din ng mic yung bang mga ganun. Pag merong ganito, hindi daw, wala daw maririnig na sabi nila. Tapos hugot ba to? Baka masira. Huwag muna natin pwersahin mga kachinggo. 2 hours later. Talagay natin to. Ayun. Nakaching. Yan. Tapos ito o kaya yan. Ito, saka yung Android phone. Subukan na natin mga chinggo. Pero, siyempre, dito natin isi-set up. Dito sa ating gimbal. Ito yung gimbal ko, mga DJI Osmo 2. So, ito yung
dito natin isi-set up. Dito natin lalagay. Dito split. Mamaya mga chinggo, susubukan natin, testing natin. Ayun, no? Ayun, no? Yan, mga low test mic. So, kailangan ko yung phone na yan para ilagay natin dito sa gimbal. Tapos, tetestingin natin. So, hintayin nyo mga chingwa. Set up ko lang. Astigo. Parang vlogger na talaga to. Todo na to mga kachinggo. This is my voice. One day, na wala pa akong mic. And this is my voice. Ngayon may mic na ako mga kachinggo. Mukhang mapapalaban tayo sa ating pag-vlog. Sana i-subscribe ng aking channel. At i-click nyo ang notification bell para sa mga video. Salamat mga kachinggo sa mga subscribe at manonood ng aking video. Sana mapasaya. What's up mga kachinggo? Ito na yung tunay na test sa ating mic. May pagkakaiba ba yung boses ko nung walang mic saka ngayong merong mic? Kayo nang humusga mga kachinggo kung meron o walang pagbabago. Wala na akong magagawa. This is my voice. Wala na tayong kailangang ibahin. So, salamat sa mga nanonood ng vlog ko. At sana huwag niyo kalimutan na i-subscribe yung aking channel. So, paangat tayo para pagdating ng tamang panahon lumaki ang channel natin at kasama ko kayo sa aking mga vlog, kasama ko kayo sa aking mga mga biyahe, sa aking mga bagong vlog. So, salamat ulit sa panonood ng aking channel. Sa shoutout tayo muna tayo. Shoutout kay Alice Medina. Ingat palagi dyan at sa iyong trabaho. Shoutout kay Braille. Sir, basta yung bibili mo o binibili mo, just follow your dream, follow your heart. Kung ano man yung maging decision mo dyan, kami, kumbaga susuportahan ka namin. Basta ikaw ang magdesisyon sa iyong bibilhin. Kung saan ka masaya, suportahan ka. Shoutout din kay Patrick Star Angeles. Ingat sa iyong work and God bless. Tapos na tayo mga kachinggo. Salamat ulit at salamat sa mga magsasubscribe pa. Paki-subscribe po ang aking channel. God bless po sa ating